Balik man, magdakit ako kami. Kami sa park karon niya nindot kay silang park kay na sila yung mga free equipment para maka-exercise ang mga tigulang or mga katanon diri sa lahang park. Okay na ka diya, Main? Yeah. Kaya ra? Yeah. Pakita mo sa inyo. Yeah. Yeah. Yes, we're on the way to Merlion and Manila Bay. Alright guys, nandito na kami sa Marina Bay Sand. Yun. Ang ganda. Main, nari na main. Hi guys. Okay. So, ang ganda-ganda talaga dito guys. Yan. Mag-live siya, mag-live. Explain mo nasan ka. So guys, dili na ming saka sa dito. Kay gabi na jud kakapoy ang akong skin. Alright guys, nandito na kami sa Gardens by the Bay. Yun. Diba? Di mo ko nila kita ang beauty diri. Salamat miss. Ya, anong masasabi mo dito, Ya? Presko ang hangin, nindot kaayo. Ari na lang kutog, diri kay hangin kayo. I'm still getting a pass with stuff in the inside.
Resort World Sentosa will complement the island's Moin, ika lang. Andito na talaga tayo. Daan naman diri sa Universal. Meet group. Meet group. Universal Studios Singapore presents Minion Monsters Tricky Treats.
guys. Pupunta na kami ng Malaysia ngayon. Okay, so bye na Singapore. Enjoy talaga kami dito sa 3 days and 2 nights namin. So nasakay mi karon og Star Express bus, and kung ano siya, $20 each pamasahe padulong sa Kuala Lumpur. So grabe kainit din sa Singapore ko. Hi guys! So, naano mi diri sa Park Royal Hotel. So, mao niya mo ang room. Dali. Tawa. Pasensya naman sa mga balloons kay gi-surprise ko sa akong partner. Ang anniversary mo good karon. So, tanawa. Diba? Dito sa room. Na sila yung ref. Personal ref. Here. Na sila yung coffee, mug, everything. And then, mo niya ang ref. Wala pa siya sulod. Butangan pa naman siya ng mga chocolate gigan sa Singapore. Pagkahumanap na heater. Then, ato ta sa CR. So, mare ni ang but, ulan siya guys. So, unya namin makalaag. Ang pool yan. Pagkat ang pool. Swimming pool. Nasa swimming pool. Nasa pool dito sa baba. So, ulan pa man. So, dito sa ating makaligo. So, dire sa CR. Nindot ang room. So, grabe ka na ko sa amin. So, ang CR. Doon ka mag-share. No, dire ang comfort room. Then, dire ang shower room. Tireng! Nindot ang iyang shower. Okay? So, na pa siya yung mga, Sabon. sabon. Shower cup. Oh. So, diri ang iyahang Cabinet. butanganan sa mga sinina, diri. Teng! If magpalundri ka na, din hiyang services. Pichas. Tapos,